Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ethelyn Vitorio, and for today's video, gagawin ko pong itatry ko pong gawin yung Consuka or yung conditioner plus suka challenge. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe and hit mo na din yung notification bell for more updates. So without further ado, let's start! So, sa gagawin nating Consuka challenge, syempre, una-una guys, kailangan natin ng conditioner and kailangan natin ng suka. So, gagamit ako ng apple cider vinegar and kailangan natin ng isang maliit na Tupperware kung saan natin siya ilalagay at imimix itong suka. Kutsara. And suklay. Ayan. So, yung buhok ko kasi guys, sobrang dry. Hindi naman sa dry. Parang, basta ang pangit. Kasi, yung tumutubo, kulot. Ang pangit-pangit. Hindi ko alam anong gagawin ko. So, itatry ko to. Itatry natin tong conditioner suka na to. Kung effective pa siya. Kasi sabi nila, instant rebond daw siya. Ay, hindi. Parang ganun. TIPID REBOND. Ay, itatry ko na siya dito. Dalawa yung gagamitin ko kasi mahaba po yung hair ko. Ayan. Wait lang, sayang. Sayang. Ba't ko dun nila pinapakita? Ayan. Kung yung sayok baka naman. Charing. Dami-dami ng mga YouTuber na gumagawa na ito. So, tatry ko din. Tatry ko din siya. And nakikita ko naman yung mga result. Effective. Sana tumalab din sa akin. Ayan. So, kumuha ko ng kutsara kasi ganito lang kaliit yung ilahahalo natin dito. So, ayan. Asin. Yung itsura niya. Halo-halo na natin siya. Halo-halo. Nakalimutan kong sabihin. Kailangan pa natin ng yung nilalagay sa hair. Pero wala ako nun. Kaya gagamitan ako ng supot. Para after natin ilagay ito, ilalagay natin yung supot. Yung plastic. Ayan, halo-halo ko lang siya guys. And hindi pa ako naligo. So, hindi ko pa binasa yung hair ko. Hindi ko pa sinampuhan. Kahapon lang. Pero ngayon, dadiretso ko na siyang applyan ng ganito. Parang kulang sa hair ko. Should I get another one? Ayan, naihalo ko na siya. So, i-apply ko na siya, guys. Ayan, yan po yung hair ko. Hindi ko po ginulo-gulo yung nasa thumbnail ko. Talagang, ito po yung hair ko. So, tutuklayin ko muna siya para mas madali nating ilagay yung mas madali nating ilagay yung Consuka. Consuka. Walang haba ng hair ko. Ang hirap suklayin. Wala akong balak magpagupit. Kasi, mas maganda daw ako pag mahaba yung hair ko. The joke. I'm just joking. I'm just kidding. Ayan. Yan
Ganyan po yung buhok ko. Like, nagmali. So, inaglalagay na ako. Ayan. Wow! Char! Ganyan ko na sa my roots. Massage mo siyang ganyan. Para masaya. Ala, paubos na. Dalawang ano pa lang yung nagagawa. Ayun guys, so kinulang. Kinulang yung conditioner. So, gagawa ako ng pangalawang set. Pero this time, cream silk din siya, pero ibang cream silk na yung ginamit ko. Kasi nga, wala na ako neto. Ayan, oo pala. Hindi lang naman cream silk. Yung ano, yung pwede. Basta any conditioner na meron kayo dyan sa bahay nyo. Pwede nyo siyang gamitin. So, ayan guys, feeling ko naman na-applyan ko na siya lahat. So, ang gagawin ko ng next ay ilalagay ko siya sa yung plastic sa ulo ko. Nakakatawa yung tsura ko. Nailagay ko na yung plastic and makifeel nyo yung mag-iinit siya. Yan. Ibabad nyo lang siya ng mga 30 minutes sa hair nyo bago nyo banlawan. So, ayan, babalikan ko kayo after ko mabanlawan. Guys, natapos ko lang maligo. And ngayon, papatuyuin ko na tong hair ko. Uy, look guys, feeling ko effective nga siya. Kasi tignan nyo, pag ako naliligo kasi nagkukulot na yan kahit basa pa. Pero look, nag-straight siya. Papatuyuin ko lang siya. Wala kasi yung blower, hindi ko mahanap. Tuyo na siya. Actually, tuyo na. Ayan. Okay siya. Nag-straight. Parang nag-straight siya. And hindi siya parang. Actually, nag-straight talaga siya. And lumambot yung hair ko. Diba? Ayan. Walang sabit. Okay naman siya. Ayun, ba mag-pamper sa bahay? Galit ka, girl. Ayan, guys. Thank you so much for watching my video. And comment down below kung ganyan din yung naging effect sa inyo ng Consuka. Na? Ayan, guys. Thank you so much for watching my video. Subscribe, hit like, and share mo din to sa friends mo. And don't forget also to hit the notification bell for more updates. So, thank you so much for watching, guys. I hope you learned something, and God bless you all. Goodbye!